tropa, palakpakan naman dyan! At palakpakan tayo kay Maestro! The anti-shoe expert, the Maestro with the winning streak of Skunk rolling! At nandito si Chabo Kyle, Papa J, at Lolo Swaggy. Tanga na si Boy Tato Puti. Asin at nandito si Brother Rod, si Boy Heart Attack, si Brad of World Balance, and of course, Boy Premature. So guys, masaya tayo ngayon dahil marami tayong bagong items, marami tayong bagong papakita na items sa inyong mga televiewings. Okay, so una ko papakita is Daniel Arsham, guys. Daniel Arsham, Pikachu. Wow! Pikachu pa. Okay guys. Pokemon na, Pikachu. Alam mo, parang may napapansin ko. Parang may malungkot. Parang pilit yung tawa. Anong tawag? Lolo? Lolo? Lolo tayo. Alam mo, dapat naglalaro ka ng baraka. Tanggalin mo yung pustiso. Parang pinagkapilit yung tawa niya. Sa totoo lang. May napansin nyo? O guys, so sulat to ha. Ito sandali lang. Pikachu. Pikachu ni Daniel Arsham. Okay. Putang ina, grabe haba. Uy, tandaan nyo, pag Daniel Arsham, may laging kasamang gloves. Pero hindi ko gagamitin to. Hindi natin gano'n. Ay, ito na, ganda. Wow, ganda. Pikachu. Kinagat talaga ng taga, no? Oh shit. Ina, unang mo maigi. Diyan ang Daniel Arsham, nag-crystallize yung mga stone. Yan yung style niya, parang ano, parang pumunta kasi year 3000. Sabay, ito na yung mga relic niya, si Pikachu. Ganda naman. So, lagay natin dito siya, display natin si Pikachu. May silver dust, ano? Ano, pakuha na natin kay Brother Mark. Mark, kunin mo na. Bobot. Guys, papakilala ko sa inyo si Bobot, ha. Ito yung pinakamagaling na player ng Tong Itch dito sa... Lagay mo na si Pikachu. Bobot! Kulong mo, mamaya, gumalaw. Baka mawala, lumipad. Pikachu. So guys, mag-unboxing tayo ngayon. Marami tayong bagong sapatos. Umpisa natin sa New Balance na War Tops. War Tops, the blue tops, di ba? War Tops, o ano ba tawag dito? Ito ang parang isa sa mga #1 brand sa Japan. Nakipag-collab siya sa mga bathing ape, stuff like that. Bakit pala kay Diana, alam mo si Shine? Hi, Diana. Thank you, thank you. Puta, wala na siya. Chugi. Meron na akong bagong love team. Diana Meneses. Alam mo, Diana, syempre, from Korea, punta tayo sa Brazil. Si Chabo, lakan tao ngayon nito. Boy jumping. Okay na. Boy jumping. Napakasimple, pero ang pinaka gusto ko dito itong likod niya. Yan. Alam mo magkano na siya ngayon? Nasa $1,200. Ito ay isa sa mga pinakamahal na New Balance ngayon, mga kaibigan. Ay, putang ina, lumabas yung dila, parang tingil ng babae. War Tops. Yan. Ganda, no? Sa kotse na LED sa likod, no? Galing, tingnan mo. Ito signal light, may signal light. May signal light. Pati atras. So guys, itong War Tops, ito yung isa sa mga pinaka-valuable na New Balance ngayon, guys. At Boy Premature, pakibigay pa isang sapatos, yung Converse muna. Ito guys, mas matanda pa kaysa kay Chabo, itong sapatos na ito. Tingnan niyo yung kahon. Ito yung kay Magic Johnson dati, pero kailangan ko ipa-restore kay RG or sa mga kaibigan natin dahil wow! Magic Pero bawat hawak ko nagbabakbak na siya, guys. Kasi 30 years old na yata ito. Weapon. Tama. Hindi mo ka 30 years old, ah. Gagawin ko lang dito, pan-display, at least meron tayo isang relic. Babaw, umihilit na. Pero parang tahimik, no? Usually maingay ito eh. Isang oras kanina eh. Para alam mo kanina, Chabo, kung pwede lang, sasapakin mo. Yes, suit ni Magic Huwag na Johnson. nakawakan to dahil nagbabakbak na siya talaga. Yan ang suit ni Magic Johnson. What shoes you wear? Yan yung commercial. Yes! Itong may-ari na ito, nakuha ko to nasa $1,600. Ito may-ari na ito, nakatago lang daw sa closet niya ng 25 years. Hindi na sila naglabas. Malamang hindi naliligo itong taong ito. Dahil putang ina, hindi na ginagalaw yung lalagyanan niya ng
kahit na ano ng 25 years. So, New Balance ay green. Yan. Ito naman yung Idealiste something na 327. Ito yung mga... Guys, ang ganda ng direksyon ng New Balance ngayon, Lolo Swaggy. Oo. Paano? Ito problemado. Guys, please, bear with us na tahimik si Lolo Swaggy ngayon dahil may nangyari sa kanya. Utang ina, pare, kulang na. Taktakan mo doon ng paminta, pa-asin kasi. Maalat! Maalat ang putang ina. Parang ganda yung baksa, parang baksa Rolex. Casablanca, guys, ito na siya. Oo, anti-shoe expert, ikot mo sa kanila. Nice. Ganda. Ikot mo, dahan-dahan. Pasok mo to dito. Bakit Ang ganda ng likod, parang ano? Parang Lego. Parang mukha ni Boy Bangus. Casablanca Tennis Club. Bakit? Tennis Club. Tandaan ni ikot, taduhin. Lapit mo ni... Pakita mo ilalim, yan ang New Balance na 327 mga ihang. Bakit Casablanca? Di ba lugar yun? Oo naman, pelikula rin yun, tsaka lugar yun sa Morocco yata. Kilo na yung blue viewers. Guys, tapos guys, pakita ng New Balance ulit, New Balance. Kaya muna, tama ka. Galing, alam mo, daming sugat, magaling ka. Ito New Balance na tawag dito, hindi ko alam, okay na alam mo. Ayun, basta size 11 siya. Ay, wow! Galing. Wow, ang ganda. Uy! Uy! Lolo, Grabe. Two-piece. Bagay siya. Yan, tama, mabaga. Joe, parang ikaw to ah. Two-piece, ha? Ganda, no? Kulay. So you. Yung kabila niya, tingnan din natin. Baka Iba yung kulay. back-piece lang. Oo nga. Ang ganda ng kamay ni Lolo Swaggy, parang pag dumadalo ko sa mga burol, ganun yung mga kamay. Alagang lapu. Lapu ni Naria Paz. At least mabagal siya mag-ikot. Parehas ba to? Parehas lang, no? Parehas lang. Oh, so akin na ulit yung isa pang New Balance. Ito ang Levi's New Balance, guys. Collaboration. Okay, so ito, lagay natin dito, guys. Levi's 4-feet daw. Oh, shit! Ang ganda naman! Pare, hawakan mo, anti-shoe expert, jeans siya. Oo nga, no? Maong, no? Kaso di halata. jeans. Hindi halata. Jeans. Oh, yan. So, yan. Ito yung StockX. Ano niya, sa StockX natin ako. Jeans, ha? Ang ganda. Ganda ng colorway niya, parang napaka-simple lang, parang napaka-Japanese siya. Siyempre, nandiyan yung Levi's logo natin, guys. At nandito, yan. Ito ang hampas ko kay Alan. Sige, pake. Kay Lolo Swaggy mamaya. Kulang pa yan. At guys, meron ako isang special shoe. Surprise. Buksan mo yung mahiwagang kahadero ko. Pakita mo sa kanila muna yung kahadero ko. Matu. Not one, but please. Alan, please. So nakuha natin. Thank you pala kay Rit LA. Thank you pala kay Croatian Styles. Mga kaibigan natin, guys. Ito yung binili ko na Jedi lang na lumang laruan na graded na gustong-gusto ko. So ito na po ang special shoes natin bibigay ni Brad of World Balance at tirador ng Ronak. Dahil tirador dahil magaling magbanda. Pang-jam. So ito na po. Ang tawag dito is Skunk. Skunk. Ano sabi mo, Barney? Pangin mo, Skunk. Skunk? Parang si Alan, skunk. Wow! Limited edition to 420. Alam niyo yung 420? Brad, alam ko yung 420. Yeah. 420. Number niya. Aba, umihirit. Recovering. So, ang gandang sapatos siya, ang ganda reverse, ano siya eh. Guys, correct me kung skunk to. Ano ba tawag dito, Papa Joe? Napakagandang sapatos. Ngayon, guys, ang SB, grabe. Iba. Tumataas talaga yung mga presyo niya, guys. Kakaiba talaga ngayon mga nangyari sa SB. So, alam nyo, guys, napakamahal nito. Kuha ko dito na sa mga $6,500 to $7,000. Swear. Bakit parang nilaban tapos ng asito kaya medyo... Eh, style niya yan. Parang style. reverse nga yan. Skunk. Pero wala pa rin tatalo sa baho ni Rolo Swaggy. Pwede dito, oh. Skunk. Kaya bagay, oh. Skunk. Pero, saan yun na skunk? Ano masasabi mo dito sa sapatos, Lolo Swaggy? The best in the West. Wala. The best in the West. Malungkot talaga, pare. Alam mo, nangyari kanina, trahedya yun. Trahedya. Kumbaga, may strategy siya. Laging
Tragedy. Napakasakit po yung Eddie. Ulan na lang pare, umiyak siya kanina. Nakikita ko na sa mga... Kaya nakangiti dito palagi si Chavo. Hype ka, Chapo. Galing mo. So guys, question and answer portion. Lakasan mo ang boses mo. Lolo Swagi, magpakasaya ka na dahil sinalo ka naman ni Damaes. Salamat ka kay Damaes. Dominso, dito ka. Ito. Gwapo mo eh. Yan, dyan ka ikaw attraction eh. Ano tingin mo? Hindi na baka first question. Sancho Papa? Yes? Nakatira ka na ba ng patiwarek? Ano ba? Paano ba? Patiwarek? Paano ba? Walang upside down. Upside down. Nakaganon ako. Ang ulo mo na sa kaba. Siyempre na sa ibabaw yung babae. Di ba baliktad? Paano nyo kailangan masiluman yun? Di ba usually, babae, babalik na rin mo, nakatayo ka. Hindi, lagi ito baliktad. Putang ina, hindi pa, putang ina, hype eh. Hindi naman tayong circus kung makapagkalutan. Sobra ka naman putang. Iya, doon tayo pa. Next question! Exhibitionist eh. Sabi naman. Next question. Sancho Papa? Ano ang amoy ni Diana Meneses? Bilis ah. Alam mo si Diana, alam mo guys, sa totoo lang ah. Pag dumigit sa'yo, pare, parang alam mo yung parang sumasantan yung titi mo. Pare, totoo. Oo, alam mo yung santan. Di ba pag ginano mo yung santan, pag ginano mo may konting tubig. Napansin nyo? Alam mo yun, pare. Pagdikit pala nakaka-electric. Pero guys, napakabait ni Diana Meneses. Ano yan? Pinay at heart. Talagang Pinay. Actually, parang Pinay na magaling napaka-cool niya. Para siyang one of the boys. Kaya gusto ko si Diana. Hi pala kay Diana. Thank you. Diana, dumalaw ka kanina. Yun, next time na tayo mag-stone house. Or next question. Tandaan niyo yung term na yan. Chabo ha, bata ka pa, sumasantan. Madalas kaya, pag nanonood ka ng bomba na matagal, sumasantan yan eh. Pag ginanong mo, biglang may pag ginanong mo. Oo, sumasantan. Kung meron na. Nahiya si Bunso. No comment. Nag-blush ka? Okay, next question. Last question na. Okay. Matipid ah. Sancho Papa? Oh. Kung papipiliin ka, Oh. araw-araw na ligaya, Oh. sa pangit, Oo. o isang beses lang sa crush mo, pero gutom ng matagal. Honestly, siyempre doon ako sa araw-araw maligaya sa pangit. Kung maligaya ako eh, di ba? Oo, tama. Kaya ka maligaya. Oo, di ba? Doon na sa pangit. Kung kamukha ni Lolo. Ah, putang ina. Wala akong sisa. Ano kaya babae ka kaya? Ay, gago. Pero doon ako sa ikaniligaya ko. Doon ako sa hindi masyadong, hindi ganun kagandahan. Pero pares naman may puki yan eh. So doon tayo sa, malay mo, maganda siya pero yung puki niya, busalsal. Pero pagod siya pero yung puki niya, late na linya. Doon tayo sa liligaya ka. Ay, hindi alam mo ba, Virgin? Yan, Gina yan. No comment. Wala na? Next time. Baka papati. Oh, batiin mo na Kyle. Batiin ka muna. Chapo. Binabati ko pala ang squidgoals.ph. Mga tropa ko dyan. Wow, may tropa. Tsaka si Leonard Ho at Marco Atienza. Miss Kesha. Boy, batiin mo sila gusto mo. Sino ba gusto mo ba din? Next na. Oh, Wala na ba patiin? Wala, okay na. Ikaw naman. Marcos. Hi kay Marcos, Boy Boys. Bad Boys, Marcos. Lolo Swagi. Hi, Spunky! Hinalo mo po. I'll get back to you. Ay! Ay! Mamaya! After na ito. Oh! Langan ba yun? Oh, boy premature. Premature? Ay! Ikaw lang yung premature. Ginamay ko may kapatid mo. Marami kami na iwan yung suspect ng iba eh. Isang incubator pa yung iba eh. Puta rin ito, pare. Palabas pa na sila yung incubator, panay-palit ng lampin pa na ito, pare. Puta rin. Alam mo, pare, alam mo si Domingo, napakabait na tao. Yes, I agree. Napakabait na tao niyan. Kahit Pare- matuwan mo yan, hindi nagsasalita. Pero nakita niyo yung kulay niya. Guys, first time ko papakita to sa YouTube natin. Pakita mo yung Talaga, hairline niya.
Boy, guys, sa mga scientists, ngayon lang kayo nakakita ng taong pinagli sa cobra. Tingnan mo, parang cobra ang putang ina. Tapos 3 puyo dito. Kaya yan. Yan yung epekto ng matagal sa incubator. Yan. Sobra yung buhok. Sobra. At Brother Ron, may babatiin ka ba? Ako special eh. Get well soon kay JR. Ay, si JR. Si Boy Bangus. Ay, buta. Ano, nalunod sa bato. Okay. Gallstone. Okay. Get well soon, Boy Bangus. Boy Bangus. Brad, may babatiin ka ba? Stay safe everyone. Ingat na, always. Batiin mo yung gusto mong batiin ka. At ang expert, fire! Happy graduation kay Joshua Sarmiento. Oy, Joshua. Ay, parang kilala ko yan. Meron, sarili. Online, sa iyo yung graduation mo. Matagal na yun. 40 years ago pa. Ayun na, at... Yung graduate si Alan sa kubo. Di ba usos pala? Di ba? Baka bato pa yung king. Java man. At thank you sa mga nanonood lagi. At like and subscribe. Yun ang babatiin mo? Konti lang daw ngayon eh. Hindi mo mababatiin yung kinuha mo sa wilderness lang. Okay lang. Guys, Shine, sorry talaga. Pare, magsusorry lang ako. Public apology, Shine, kasi umalis siya ng Korea. Ulog na kayo, ulog. Para naiintindihan naman natin na lalaki lang tayo, sumasantan lang tayo minsan. Siyempre may pangangailangan tayo, guys eh. So, Shine, now is the time to say goodbye. Happy. And Welcome na yan. hello, Diana! Thank you guys! I love you all! Guys, tingnan mo, dapat ka, tingnan natin itong bagong toolbox ni Sancho Papa. Not one, but 2. Supreme, napakalaki niya. Sobra. Parang, kung kasya lang yung, kung may malaki lang opening dito, kasya tayo magtago sa loob no? So, ang dami natin tools may ilalagay. Anong klaseng tools ang pwede mo lagyan dyan? Anti-shoe. Mga tools na pang kotse, pang bike. Tsaka guys, tingnan nyo, may saksakan ng kuryente. Pwede Para sa siya convenience, charge- para pag meron charging. kang magcha-charge ka o gagamit ka ng tools, power tools. Ang ganda. Hoy, tara na, may laban pa sa baba! No? Galing. Supreme, Yes. Tama na, let's go! Parang pwede sa fishball. Ito yung may kabitan to para itutong natin sa kotse. Ha? Pagtutong natin ito pang kotse, no? Puta na, nasa kali ka, nagpipishball. Dalawang checkpoint. Tangin na, tara na, tama na yan!